Kasunod ng pagkakadiskubre ng milyong-milyong sako ng bigas sa Maynila, pabor ang Agriculture Department na patawan ng mabigat na parusa ang mga importer na itinetenga ang mga inaangkat na bigas sa mga pantalan. Si Clezel Pardilla sa Sentro ng Balita Live. Angelique, ang ideal time, sabi ng Department of Agriculture, 7 araw matapos makarating sa bansa, ay dapat ilabas na ang mga imported rice sa mga pantalan. Posibleng i-blacklist ng Department of Agriculture ang mga importer na tinitenga at inaabandona ang mga inaangkat na bigas sa mga pantalan. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., magsisilbi itong warning o babala laban sa mga importer. Pinaghihinalaan ng Philippine Ports Authority na iniipit umano ng ilang consignee ang bigas sa mga daungan at naghihintay na tumaas ang presyo ng bigas bago ilabas. Definitely, kailangan i-blacklist yung mga ganung klaseng importers. But of course, we have to really go look at ano ba nangyari, no, para makita talaga. Tiniyak ng National Food Authority na may sapat na supply ng bigas sa panahon ng emergency o kalamidad. Papalo sa higit 3 milyong sako ng bigas ang inaasang inventaryo mula sa mga nabiling palay sa mga magsasaka. Walang pag-aala. Secure na secure tayo. Siniguro ng NFA na bibilhin sa makatwirang halaga ang palay ng mga magsasaka sa harap ng report na may ilang lugar sa Pilipinas na nakararanas ng pagbaba sa presyo ng palay. 17 hanggang 23 pesos ang procurement price sa basang palay. 23 hanggang 30 pesos sa tuyo. Kung bagsak ang presyo doon, alam namin, pepresyohan namin yon ng mas maganda para mahatak namin pataas, hindi baratin ang ating mga farmers. Pinangangambahan ng ilang grupo ng magsasaka ang epekto ng pagdating ng imported rice na posible umanong magpabagsak sa presyo ng palay. Kung ang dami-dami nang inaani locally, sabayan mo pa ng murang imports dahil dinabaan mo yung tariff, ang resulta niyan, oversupply. No? Sobra-sobra ang supply sa merkado, babagsak pa lalo ang presyo ng palay. Only reason na bababa ang presyo natin sa ngayon ay dahil kulang talaga tayo sa post-harvest facilities. Kaya tag-ulan, basa ang palay. So, diyan nakakapag-take advantage yung mga trader na ibaba yung kanilang presyo, hindi yung importation. Kasi yung rami ng importation na namomonitor natin is sapat lang sa kakulangan ng ating production. Angelique, dahil nga basa yung mga palay ng mga magsasaka para mapataas ang presyo, puspusan ng Department of Agriculture sa pamamahagi ng mga rice processing facilities sa mga kooperatiba para mamil o magiling at matuyo yung kanilang mga palay, habang ang National Food Authority naman ay libreng ipinagagamit yung kanilang mga kagamitan para sa pagda-dry ng mga palay ng ating mga magsasaka. Nakikipag-ugnayan din sila sa mga lokal na pamahalaan para ipahiram yung kanilang mga drying facility at magamit ng ating mga magsasaka na umaani na ng palay. Okay, Clay, nandiyan ka pa ba? Narinig mo ako? Clay. Yes, Angelique. Yes, okay. Seven days. Angelique. Sabi mo, 7 araw dapat ideally ay mailalabas na yung mga inangkat, di ba? Pag nakarating sa pantalan. Pero gaano katotoo na 9 months inaabot at may mga 9 months na nandoon na hindi pa rin nailalabas sa pantalan? Yes, Angelique, batay sa impormasyon na nakuha ng Philippine Ports Authority, umabot nga ng nasa 275 days yung isang shipment doon na naglalaman ng imported rice. Iniimbestigahan ng Department of Agriculture kung ano yung naging dahilan para maging patas din naman doon sa consignee. Pero una na ngang sinabi ng PPA, Angelique, na may mga importer kasi na tinitenga, hinihintay na magtaas yung presyo ng bigas. So, posible na tumagal ng tumagal sa paghihintay, yan na yung nangyari.
umabot ng 9 months. Pero again, under investigation yan at titingnan ng Bureau of Plant Industry yung quality ng mga bigas na yan, dahil kailangan kapag yan ay clean, inilabas sa pantalan, ay safe for human consumption ang mga imported rice na yan na tumagal na ng halos 9 buwan. Yes, Clay, bukod sa paglagay sa blacklist ano, sa mga sinasabing importer na itinetenga ang kanilang mga inangkat na bigas, ano pa ang maaring parusa o kaso na maaring maipataw sa kanila ng Department of Agriculture? Yes, Angelique, yung pag-iimba kasi ng malakihang supply ng bigas, itinuturing niya na hoarding. At yung hoarding nga, di ba, yan ay isang economic sabotage. Pero again, under investigation yan. So yan yung maaaring kaharapin ng mga importers, mga unscrupulous businessman na nag-engage dyan sa pagtitenga ng mga imported rice sa mga pantalan. Gumagawa na rin, Angelique, ng paraan yung Philippine Ports Authority at katunayan by October 1, dapat ilabas na yung mga kargamento at isa sa publiko din nila yung listahan ng mga importers na iniipit yung supply sa mga pantalan. Angelique. Okay, maraming salamat sa iyo, Clayzel Pardilla.